Hey guys, what's up? Today we're gonna be trying out Balongskie Kabsilog Pigar Pigar sa halagang 150 pesos. They are located sa Bagong Bantay. As you can see here, dito yung number nila. I'm gonna test it out. Kung masarap ba yung timpla nila. So biniyahe pa namin to mula Cubao hanggang Fort Santiago, Bagong Bantay. At meron siyang kasamang Ilocano style suka at kalamansi. I-taste muna natin na plain lang. So para sa halagang 150, marami-rami naman yung servings nila. May sibuyas, repolyo, yung meat nila. So mukhang malambot yung meat. Sarap. Sakto to para sa beer. The next is kumuha din kami ng Papaitan. Yung price nila dito is 60 pesos para sa isang serving. Umay pa lang, medyo naglalaway ka na. Pait na maasim-asim. Ayos to ha. Para sa, again, 150 and sa 60 pesos. Sulit siya. For sure, babalik kami. Yeah. Approve. Very good.